Yan for today's video guys. Pupunta tayo kay Ate Magdalena para dalhin po itong mga package galing po kay Tita Mary. Kasama natin ngayon dahil may kasi yung mga kasama natin. Ha? Kakain lang. Kumusta? Ito. Tips po ang Hindi pa naubos yung ano? pangalawang una po yan sa akin, binili namin. Pangalawa na. Kumusta naman yung baboy natin dyan? Ayan, tignan natin yung baboy ni Ate Magdalena. Ayan, gumawa si Kuya. Si Kuya na gumawa Iyo nito. po, ginawa niya po dyan mag-isa. Malalaki na. Kailan ba natin ito kinuha? Kampit sa otso po, yan dinala dito. Pizza. So, edi wala pang isang buwan yun. Dalawa po. So, ito na po yung ating baboy, no? Ito po. Ayan, malaki na. So, napakaganda ng ano nito eh. Pangalawang ano pa lang sa Ano akin. yan, napakagandang mga baboy nito kasi malalapad. Iyo po. So, siguro pag naibenta mo ito, baboy ka dito ate. Sana. Si Kuya asan? Hindi po sa loob. Nasa loob. Garating pa lang galing sa bukid nagkuha ng kahoy na panggatong. Isang sako. Saan galing? Sa bukid po. Sa bundok. Trabaho daw si doon. Ayan, nangyayintay. Pinakain ko na lang po kanina po yan. Tapos po lang. Ano, mahirap mo mag-alaga? Hindi naman po. Hindi naman. Wala naman po akong ibang ginagawa. Ano ng mga bata. Eh yung, pampakain. Di, ano lang po, konti lang pong ano, nabawas ta. Sa pagkain lang yung nakuha niya. Ito may mga dala kami ditong package to galing ng Japan. Wow. Tayo sa loob kasi baka umulan dito. Sabi. Ano si Kuya? Hindi Ano ginagawa mo ni Kuya? Dolog? Agad bado. Asan si Julian? Halika Julian, may mga padala sa yung Hindi pa naligo. sponsor natin. Halika, ito. Dami ko yung damit. Ang dami sampay po. Hindi kasi natutuyo sa labas. Kumusta Kuya? Parang pista. Ay, tuwan-tuwa siya. Dumagdag naman. Asan si Julian? Julian, halika. Ngari rin Judy an. May bibigay ko sa'yo. Kalat din. Ayaw ni Julian, ano? Dahil, Ngari na. Ayan na po. Dami ang ha. daming chocolates na. Oh. Ayan. Bigyan mo yung mga kapatid mo, ha? Wow, tuwa sila. Yan, bukod din sa mga chocolates, meron po ditong mga Si Judy an marami. Yan, salamat ulit kay Tita Mary. Yan, mga padala niya ito galing sa Japan. Ano to? Sus. Panali sa baboy. So, smita ko rin. Maganda ko na ito kasi galing pa rin ng Japan. Makapal siya. Iyo po. Sana all. Joke lang. Ito, ano kaya ito? Ang lagyan yata ito ng mga lapis. Lapis. Toothbrush. Oh. Isa na kayo guys, no? Medyo ignorante tayo sa mga Ito may mga damit dito, din natin isa-isahin. po. Yan. So, pasuhin na lang ko yan. Okay, pasok na lang po doon. Yan, so, kung sino yung magkasya, sa kanya na eh. Magdalena, Julian, ano kaya ito? Naintindihan ko lang dito. Strawberry, tapos grapes, apple. Apple ini. Hindi natin mabasa. Ito mga Oh, shorts. magpinuno. Kung kasi sa'yo na. Pag hindi kasi kay ate, meron dito mga noodles. May cotton bud. Oh, pinuno. Oh, dami. Dami ni Daming chocolate siya na. Iyan ang Ano? Ito, noodles pala ito. Noodles. Biscuit. May biscuit kinababoy. Salamat. Kape. Biho, may biscuit pinuno. May pasta. Ito, biscuit pa ito. May biscuit pa gano'n. Ayun. Ito yung hindi natin alam kung ano ito. Ang alam lang natin, Magdalena. Wala tayong ibang mabasa yung Magdalena. Uy, may ano dito. Ha? Salamin. Pawis na pawis na. Salamin mo. Ito, cotton.
Panghugas. Meron pang, ito yung kasama ng salamin mo, suklay. Wala siya. Meron ka suklay? Wala, tutok tayo. Ay, si Julie, nagingirap na si Julie. Paladig din, Ano naman laman itong box? Hindi namin ito tinignan. Ay, labas nga natin. Ano to? Gusto mo yan? Nang gusto ipabili rin, pinabibili. Walang ito. Parang siya. Gulat ka na. May ito. May tiles na kasama. Okay. May Ay, salamin. salamin na malaki. Lumaki na. Shampoo. Ayan, shampoo ini ha, bago ining panghugas. Bago ining panghugas. Oy, daming toothbrush oh. Daming toothbrush. Ito, cotton. Ito. Hindi natin nabasa. Ano kaya ito? Amoy suka. Ayan, pa-comment na lang po kung ano ito. Ayan, so wag muna itong galawin ha. Baka shampoo ba ito o hand wash? Okay, sino yung mag-birthday? Sino malapit yung birthday? Ikaw, kailan? Ha? Kailan? Malayo pa. 3 buwan pa. May lobo na kayo sa birthday. Suklay. Pulding na suklay. So, pang shave. Ito naman, yan, hindi din natin alam kung ano to. Amuyin ulit natin kung ano. Walang translation ng English. Baka talaga? Mantika na eh. Ika, malapot ta. Hindi. Dahil na mabasa kung ano. Pa-comment na lang po kung ano ito. And sasabihin na natin kay Ate Magdalena kung ano to. Tapos, ito po. Hindi natin mabasa eh. Ayun. Tapos ito mga damit. Kaya ng kung sit ng ganyan. Kanino magkasya. Tapos, mga shorts yata ito. Tapos towel. Yan. Salamat po ulit kay Tita Mary. Malaking tulong po nito sa kanila. Sa pamilya na. Yung sabihin natin. Maraming salamat po sa sponsor na nagdala po sa amin ng maraming package po. Sana po hindi po kayo magsawa. Hindi po kayo magsawa sa pagtulong sa amin. Si Julian, anong gusto sabihin ni Julian? Salamat na ba? Salamat ka rin. Kusugon mo. Salamat po. Ayan, nagsasalita na si Julian. Kasay ka! Palabas na sana eh. Salamat na. Sabi mo, salamat po. Dahil masupog mo pa salamat eh. Si Kuya. Nagtulong po sa amin. Dahil kami kasama. Sana po. Dahil magsawa. At saka nahiya kaya ako. Hindi ako mahiya. Ayun. Sana nakita niyo yung mga anak ko na ganito. Maraming salamat po sa inyo. Lalo na sa'yo, Kuya. Welcome. Balik-balik. Yun lang. Tiyaga lang. Kahit mahirap ang buhay, tiyaga lang yung kailangan, sipag. Salamat na maray sa Salamat po entertain. sa pabalik-balik nila. Sa lahat po ng aming mga sponsors, maraming salamat po. And sa gusto pong tumulong kila Ate Magdalena. So, ayan, sa hindi po nakakalam, yung anak po niya na PWD, yung isa hindi po nakakalakad. Tapos yung isa naman, may polio.
Man, kung sarap ako ng walker na lang po nito para makatayo sa tulong isa. Walker. Ah, sige, maghahanap tayo ng ano. May isang i-stroll po kasi hindi siya magkalaga. Ah, okay. Sa mga gusto pong magpabot ng tulong kila, yan, kila Kuya Joey at Ate Magdalena. So, maaari nyo po kami kontakin sa aming Facebook page. Kaya mag-comment po kayo sa aming YouTube channel. Yan. Salamat po. God bless po sa atin lahat. And pinadalhan kami ni Kuya ng ano, saging. Yan. Sino ba naman yung tatanggi dito? Hindi na pag nahinaw. Yo, anong Natundan pa. natunda? Pati to sa kasama ro tayo. Ito nga, sabi sa mo sa ano, may hinog na. Ah, ito na yung ano. Sample ka ano. Iba dito, iba. Iba po, ito lahat ng dana pure. Pwede ganito. Pwede po. Amoy saging? Umisag. Ito po. Dito. Ay, salamat sa saging. Kala ko yung saba, yung sinasabi mo. Wala pa po lang. Sarap. Oh, ditang kaya haring batag. Salamat.